Hi guys, it's me Ronan. Welcome back to my channel. Kumusta naman kayo guys? How's your week? Peaceful naman bang lahat? Healthy naman yung family? Maayos naman ba yung pakiramdam mo? Wala namang anxiety attack? Okay lang ba kayo? Are you guys doing well? That's good, no? Me, not so much. Kasi actually ngayon kakagaling ko lang sa work, kakauwi ko lang, and eto, prepare na, patulog na, pero gawa muna tayo ng video. Kasi kanina may nangyari sa office, nagka-anxiety attack ako, and it took me at least around 2 hours bago siya nag-subside, pero na-manage ko naman siya. Okay na naman na ako. I'm doing okay. I'm well na. Right now, I'm doing this video para pang pa-relax lang, para lang ma-distract ako, para at least okay yung tulog ko. Hopefully, pagtulog ko now, sana maging okay, sana peaceful, sana diretso, sana maki 8 hours or 9 hours na tulog. Yun sana. I'm hoping for that. Medyo mainit na, no? Nararamdaman nyo na ba? Actually, sa labas, medyo mainit na. Andiyan na yung summer. Papasok na siya. I am excited. Actually, at the same time, medyo hindi. Excited ako dahil meron akong excuse para magpatan. Alam niyo naman guys, may obsession ako dun sa medyo dark yung skin, tapos light yung eyes. O, diba? But, of course, I'm not excited with the, yung init na pawis ka lagi, diba? But, right now, I'm here na sa room, cool na yung AC, so medyo naka-relax na, so I'm good. By the way guys, I just want to say thank you sa mga bago kong subscribers, and thank you sa mga nag-message sa akin sa Facebook. Thank you for sharing your stories with me. Thank you for sharing your, for trusting me with your problem, your medyo delicate kasi yung topic na anxiety, kasi medyo personal yun, di ba? And to think na sinishare niyo yun sa akin through messages. I'm humble and grateful, and thank you for trusting me. And I know hindi agad ako nakakapag-reply kasi I work graveyard and medyo busy din sa work, and normally hindi ko na agad na-check yung messenger or yung sa Facebook mga mails and all that. No, kasi medyo pagdating ko sa bahay, bangag na rin ako. Gusto ko na lang is matulog. But so far, nasasagot ko naman na sa mga lately na nag-message sa akin. Hopefully na you guys are doing okay na nakasurvive naman kayo na. And gumaan naman yung pakiramdam nyo. I know na mahirap talaga kasi everyday is a, battle. Kaya dun sa last video ko na sinabi ko na you have to give yourself credit, na you have to at least stop yourself, di ba? Na to give yourself parang i-congratulate nyo rin yung sarili nyo, para kasi every day we survive, every day at the end of the day you're here, you're alive, you're breathing. So yung pag-uusapan natin ngayon medyo kakaiba ito compared dun sa mga other videos ko. So dati kasi yung mga other videos ko medyo seryoso, di ba? But right now, medyo mga lighter side. So, of course, related pa rin ito sa sa anxiety, sa health anxiety. But right now, pag-uusapan natin yung mga, well, naisip ko lang to guys, no, while nasa office ako, dahil nga nagka-anxiety attack ako kanina. So, naisip ko lang yung mga bloopers ba na mga nangyari sa akin while I'm having yung habang inaatake ako ng anxiety, health anxiety ko, mga bloopers na pinaggagawa ko since nung nagsimula yung health anxiety ko, di ba? Well, this health anxiety is messing up with my life for years now, so I think I earned the rights to laugh about it, to para gawing katatawanan, or para at least just to para hindi naman masyadong nakakatakot. Like, pag iniisip mo kasi laging health anxiety, medyo takot ka, medyo sensitive siya na topic. But right now, pagtatawanan natin yung mga nangyari sa akin before, yung mga bloopers na pinagagawa ko.
Or naman yung mga nangyari sa akin, nung mga nagkaka-atake ako nung nagsisimula pa yung yung anxiety ko, no? Actually guys, kung iisipin mo siya, well, habang nangyayari yung atake na yon, doon sa mga sitwasyon na yon, hindi siya nakakatawa kasi kasi while you're in that particular moment na nagkaka-anxiety attack ka, you feel like it's going to last forever, na hindi na siya matatapos at feeling mo mamamatay ka na, feeling mo katapusan na ng mundo, feeling mo matutumba ka na lang bigla at wala makakakita sa'yo or whatever. Takot na takot ka, na gusto mong sumigaw, gusto mong magtatatalon, gusto mong magtatatakbo. So, ito yung mga bloopers to. So, ito lang yung mga naiisip ko lang, yung mga highlight talaga na pag iniisip ko siya minsan, natatawa talaga ako. So, una, yung kasagsagan pa lang ito ng health anxiety ko. So, as I have said before, pag health anxiety ka guys, nakafocus ka dun sa mga sensation mo at sinasabi ng utak mo na magkakasakit ka. So, very conscious ka at very sensitive ka dun sa paligid mo, sa kinakain mo, sa sensation, sa kung ano mga nararamdaman mo sa katawan mo, of course, yung sa paligid at so yung mga food na pinagkakakain. Story time muna tayo, no? So, nung one particular moment na kailan ba yun? Basta matagal-tagal na to, dito lang din sa Katipunan nangyari. Not particular here sa Katipunan, pero sinundo ako ng mga friends ko, pumunta kami ng Maginhawa Street. So I forgot ko anong compound yun, na para siya may mga food cart dun sa loob ng compound. So yun, pumunta kami doon, 3 kami, sinundo nila ako dito. So yun, wala, we're fine, we're okay, kasi ito friends ko since college, so we kinda knew each other na talaga na. So, since patagal na rin kaming magkakilala at since hindi kami nakikita lagi, so parang update, ganyan. So, pumunta kami ng Maginhawa, may mga food cart doon, pumili kami ng makakainan at, uy, may bagnet. Ayun na. So, ayan, sige, bagnet, masarap yan. Tagal na akong hindi nakakain ng bagnet. Ayun na, umorder na kami, kaming 3 talagang nagbagnet kami, and yun, umorder kami ng soft drink. Ayun, so habang kumakain kami, kwentuhan, kumusta ka na day, kumusta ka na di, ano nangyari sa'yo, ganyan. So of course, kinikwento ko sa kanila yung mga nangyari sa akin, yung mga, basta ganyan, update. So, habang kumakain kami guys, syempre sarap ako sa bagnet, no? And then, all of a sudden, wala itong trigger ha. Siguro yung naiisip ko lang, yung pinaka-trigger ko nito is yung pagkain ko ng bagnet. And then yung register sa isip ko is, hala, masama yan sa katawan mo, masama yan sa puso mo, sanhi yan ng heart attack, sanhi yan ng stroke, sanhi yan ng ganyan-ganyan. As in, instant lang siya guys, bigla ako nagka-anxiety attack. At yung sobrang tindi ng atake niya na feeling ko talagang yung habang kumakain ako ng bagnet, nagko-close yung stomach ko na parang hindi ako makahinga. Tapos biglang sumakit na yung dito ko, tapos biglang yung dito ko. Yung nagka-tension headache agad ako, tapos yung dito ko, tapos feeling ko mawawala na ako ng malay. Tapos ang ginawa ko, sabi ko, oh my god, nagka-anxiety attack ako. Ang ginawa ko, since hindi ko na kaya, feeling ko matutumba na ako, pinagbintangan ko yung bagnet. So, tumayo ako, tumakbo ako sa labas ng compound. Guys, nagtatatakbo ako sa Maginhawa Street kasi feeling ko mahihimatay na ako. Tapos iniwan ko yung bagnet doon sa mesa namin. Tapos yung dalawang kasama ko, hindi nila po gagawin. Kasi nga sayang yung pagkain namin. Parang nakadalawang subo pa lang yata ako nung pagkain, nung kinain namin. Ang ginawa nung isa, dinala niya yung pagkain ko kasi naka-paper plate lang naman, ay parang styro. Tapos dinala yung sa kanya, yung isa naman dinala yung sa kanya. Hinabol nila ako, nagtatakbo kami dun sa may Maginhawa guys. Dala-dala nila yung bagnet, yung pagkain namin at yung soft drinks. Habang naghahabulan kami, nagtatakbo ako sa Maginhawa. Oh my god. Tapos sabi nila, yung itsura ko daw talagang yung parang litong-lito ko sa nangyayari, tapos talagang
parang takot na takot yung mukha ko, tapos namumutla ako. You know what guys, naalala ko lang at that moment, feeling ko talaga, patutumba na ako. Tapos parang gusto kong isuka yung bagnet na kinain ko kasi baka mamaya maging sanhi yun ng sakit sa puso or whatever. Tapos ganyan, anong gagawin natin? Nagpapanik talaga ako. Panic attack. So, ang ginawa ng isa, hinatak niya ako, dala-dala namin yung bagnet. Merong parang restaurant doon na ano siya, vegetarian restaurant. So, hinatak nila ako papunta doon sa vegetarian restaurant. Ito nakakaloka kasi yung sa vegetarian restaurant na yon, may mga, of course, may mga customer. And vegetarian restaurant ka, hindi sila nag-serve na. Hindi sila nagsaserve ng pork or whatever na mga meat. Tapos pumasok kami doon, yung mga kasama ko, dala-dala yung bagnet. Tapos, kasi nga naman, sayang, di ba? Hindi pa nga yata nakasubo yung isa. Nagtatatakbo na ako doon sa ginhawa. So, dala-dala nila yung bagnet. Pumasok kami doon sa vegetarian restaurant. Buti naman hindi kami pinigilan nung waitress. So, we need something na pampakalma, ganyan. So, order kami ng tea na anong klase, I think, jasmine tea yata yun. Or sa mga black, lavender tea, mga ganyan. Para lang kumalma ako. Diba, at that time, parang hindi ko pa masyadong gamay ba kung paano i-handle yung anxiety ko. Pag nagkaka-atake ako, talagang atake na talagang hindi ko alam anong gagawin. So yun, hinahawakan nila ako kasi baka mamaya magtatatakbo na naman ako sa labas. So yun, uminom kami ng tea, hinayaan lang akong mag-vent. Hindi naman ako, I'm not the type na pag nagkaka-anxiety attack, nag-iiyak. Let's talk about crying for some other video na lang gagawin yon. But yeah, so yun yung nangyari. So, hinayaan lang nila akong vent kasi yung isa kong kasama, barkada ko siya nung college, pareho kaming psych major, psychology major. Kaya parang na-assess niya ako, naiintindihan niya ko kung kahit paano kung ano yung pinagdadaan ko. In a matter of 2 hours yata yun, naging okay, kumalma na ako at bumalik na rin ako sa dati. Habang nandun kami sa restaurant, umorder na ako ng pasta, tapos yung tea, tapos umorder na rin sila ng iba pang mga food doon. Kasi ang pangit naman na habang nandun kami, yung kinakain nila, yung bagnet na binili namin dun sa compound. Baka mamaya makupalan yung mga waitress doon sa vegetarian restaurant. So, isa yon sa mga highlights sa mga naiisip kong pangyayari. So, second, ito naman yung feeling ko, I don't know kung nakakatawa ito or trigger ba ito or I'm so sorry guys kung trigger ba ito sa iba, but let's just kikwento ko lang, tapos pagtawanan na lang natin kasi nangyari talaga ito sa akin. Hindi ito nakakatawa while it happened to me, no? Since matagal na naman ito, so naisip ko lang, natatawa ako. So, one of my mga episodes, lagi akong nagkakatake pagkatapos ng trabaho, especially pag sobrang pagod ako sa work. So one time na kakatapos ko lang ng work, sobrang pagod ako kasi nga I'm not sure if month end or meron kaming mga hinahabol na report. Pag uwi ko pauwi na ako guys, medyo sumasakit yung dito ko. Parang for me it's parang na yun na aatakihin ako. So yun na nga, nahihilo, parang hindi yung nahihilo, parang yung feeling ko ba, parang humahaba yung, parang akong nasa tunnel na pahaba ng pahaba, parang akong nahihilo. So ang ginawa ko, since nasa MRT ako nito guys, sa may show na MRT station, hindi muna ako gumalaw, umupo muna ako, tinawagan ko yung kapatid ko. So yung kapatid ko, malapit lang naman siya dyan, nakatira, sa may Boni siya, so pinuntahan niya ako sa MRT at so, andun pa, pagkatapos nun, dinala niya ako sa Medical City dyan, sa may Ortigas. So, while I'm there at Ortigas, hindi alam ng mga doktor, kine-question nila ako kung anong nangyari,
kung anong kinain ko, ano, ganyan. Of course, sinabi ko naman sa kanila na meron akong anxiety issues, ganyan. So, ang binigay lang nila sa akin is yung papawala ng hilo. So, nakainom na ako ng papawala ng hilo. Eto nakakatawa guys, kasi while nakahiga ako, tapos dinextrose ako nila. Tapos mayroong isang pasyente dito sa katabi ko na kakadating lang din niya. Yung pasyente na yun, nagkakaroon ng panic attack. So, pareho kami ng issues. Kaya lang feeling ko, mas malala yung sa kanya panic attack. Kasi talaga nag-hyperventilate siya. So, syempre, habang nandito ako sa gilid, may health anxiety ako. For me, trigger yun. So, trigger yon for me. So, habang ina-assist siya doon, habang naririnig ko yung ganun ba niya na, ganun ba niya na hinga? Kasi hindi rin siya naghahabol siya ng paghinga, guys. So, ang ending, trigger, naging trigger yun sa akin. Inatake na ako. To cut the story short, guys, dalawa kaming nag-hyperventilate, dalawa kaming nagka-anxiety attack or panic attack, dalawa kaming hindi makahinga. Sobrang nakakatawa yung na yun. Kasi hindi na rin ako makahinga. Parang siyang trigger, parang kung ano yung nangyayari sa kanya, feeling ko nangyayari din sa akin. So parang, hala, dalawa na kami naghabol ng hininga. Tapos, the funny thing was, nung nag-subside na, kumalma na ako, kumalma na siya, sabay-sabay kaming na-discharge. So, habang nandun kami sa parang billing, di ba? Tapos sabi siya sa akin, kasi lalaki yun eh, kasama yung girlfriend niya, tapos ako kasama ko yung kapatid ko, sabi niya sa akin, are you okay? Sabi ko, yes. Are you? Sabi ko, walang hiya ka. Dinamay mo pa ako. Generalized anxiety yata yung sa kanya. Hindi particular sa health. So, parang nagka-triggeran kaming dalawa. So, pangatlo, din to, yung parang nangyari din sa akin kasi nagkaroon ako ng anxiety attack alas 2 sa madaling araw. Yung symptoms ko ng time na yun, nag-chill ako. As in, hindi naman siya hindi siya malamig. As in, hindi malamig yung panahon, hindi siya bare month. Ang init-init nga, pero yung galing talaga dito sa diaphragm ko, yung lamig, yung chills, at talagang nanginginig yung buong katawan ko. Pati yung dito ko nanginginig. So, ginawa ko, so makainom nga ng warm water. So, nung inumin mo ka ng warm water na wala yung chills, pero yung anxiety ko, andyan pa din. So, oh my God, paano to? Tulog na yung kapatid ko. Siyempre, I live alone. Tapos, yung partner ko naman, of course, madaling araw na yun, no? Tulog na rin yun. Punta ako ng medical city. Makalma na ako ng konti kasi andyan na yung doktor. So, if ever ko anong mangyari sa akin, may doktor, ma-assist ako, ganyan. So, yan na naman. Dinextrose na naman nila ako. Dinextrose na naman nila ako doon. Ganyan, mga question, ganyan. Tinanong ko anong kinain ko, ganyan. Tapos nung kumalma, sabi ko, hindi naman nila ako. So far every time na pupunta ako ng ER, never nila akong binigyan ng medication na pangpakalma. So parang nadadivert sa ibang sakit yung, ewan ko ba't ganon. Kasi yung una pala, yung nagkaroon ako ng yung una kong medical city na kwento, ang diagnosis ko doon vertigo. I don't know why. Pero yung pangalawa ko namang yung madaling araw, ng mga alas 2 sa madaling araw. So ayan na, inassist na nila ako. Sa loob lang siya, na feeling ko, droggy ako, na parang lumulutang ako, tapos nanginginig yung dito ko, yung kamay ko. Of course, sinasabi ko na may health anxiety disorder ako, ganyan. So wala, hinayaan lang muna nila ako, dinextrose nila ako, guys, tapos, ang normally binibigay nila sa akin is, of course, yung parang pain reliever para sa tension headache. And then yung diagnosis ko, tawang-tawa ko sa diagnosis ko, guys, kasi yung diagnosis ko, siguro hindi nila alam kung hindi nila ma-determine kung anong nangyayari sa akin. Nakalagay dun sa diagnosis, dyspepsia. So, paano naging dyspepsia yun? Siguro, kinuha nila dun sa kwento ko na ganyan. Sa mga, I don't know kung paano naging dyspepsia yun. So, parang,
looking back, kung paano nag-describe siya yun. Feeling ko anxiety attack lang naman yon. Siguro kailangan ko lang ng yan. Yan yung problema ko, nagdadiagnose ako mag-isa. Hindi ko alam kung paano naging dyspepsia yon. So, isa yon sa parang, what moment talaga siya sa akin na, paano naging dyspepsia yun? Then, pang-apat, guys, di ba nakwento ko na before, pinagalitan ako ng doktor. Kasi yung doktor na to, siya yung lagi napupuntahan ko sa Medical City. Hindi yung hospital, hindi ito ER, kundi yung clinic. Kasi siya lagi yung pinupuntahan ko doon. And then, syempre, yun yung kasagsagan ng Google, Dr. Google ko. So, parang every time nagkakaroon ako ng symptoms, every time na kung anong negatibong nararamdaman ko sa katawan ko, sinesearch ko sa Google. So, parang naging Dr. Google yung kahinatnan. So, mas lalo akong nagkaka-anxiety attack. So, every time pumunta ako sa doktor na yun, sinasabi ko sa kanya, kasi sabi ng Google ganito yung meron ako, ganyan meron ako. Meron akong ganitong nararamdaman, according sa Google, ganito, ganyan. So, parang, dinadiagnose ko yung sarili ko. Tapos, kinikwento ko yung sa doktor para lang hingiin yung affirmation niya na tama yung diagnosis ko sa sarili ko. Yung siguro na nabuisit na yung doktor sa akin. I think it's my 4th time na lagi kong ini-insist na may sakit ako sa puso. Meron akong heart problem, Doc. Kasi ganito, ganyan yung symptoms, ganyan. Sabi ng doktor sa akin, "Oh, Mr. Ronan, ano na namang sakit mo ngayon?" Alam mo kasi, Ronan, hindi naman kami nag-aral ng na matagal para lang mag-diagnose ng ganyan, kagaya ng Google, para i-compare mo kami sa Google. Doc, hindi naman sa ganun. Hindi kasi parang ina-undermine mo yung kakayahan ko bilang isang doktor, ganyan. Kung ganito si Doc. Nawawarla na si Doc kasi feeling ko na, I stand corrected. Kasalanan ko naman kasi. So, parang nai-insulto yung doktor na parang mas pinaniniwalaan ko pa si Google kaysa dun sa mga sasabihin niya. Sabi niya, yung heart issue na sinasabi mo, may may history yan. Hindi yan basta-basta ka lang magkaka-heart problem, magkaka-heart attack or whatever. May history yan, may diagnosis para dyan, hindi may tamang diagnosis, hindi dahil binasa mo sa Google. Yun na yun. In-award ako, guys. Oo. Tapos, dahil hindi na ako mapakali, dahil sige, para pagbigyan natin yung sarili mo, pini-ECG niya ako. Yung parang, pa yung isa? 2D echo. Para matahimik ka lang, mag-ECG ka, mag-2D echo ka. Pero alam nyo kung hindi lang niya alam, guys, sa ibang doktor, nagpa-ECG na rin ako sa pang ilang ECG ka. Pero lately, okay na kami ni Doc kasi nga nakikita niya na medyo okay na ako. Iba na yung mga pinapatingin ko sa kanya if ever. Tsaka hindi na ako ganun ka-frequent unlike before na talagang almost every 2 days, every 3 days, or every week, nandun ako. Kulang na lang, harap ko sa kanya si Google. Ayan, Doc, sinearch ko ganyan si Google. Sabi niya ganito, ganyan. So yun na nga, guys, so far yun yung mga naiisip ko. Mag-iisip pa ako ng ibang mga kwento, ng mga bloopers ko during my anxiety attack. And para may kwento ko naman sa inyo. Probably some of you na-experience din yun. Pero as I have said before na bawat atake naman yata is iba-iba. So probably iba din sa inyo, iba yung sa akin. Pero so far yan yung naisip ko on top of my head na mga nangyari sa akin before. Pag-iisip pa ako para may kwento ko sa inyo next videos. Hopefully naman, guys, nag-enjoy kayo sa mga kwento ko na yon. And if you like this video, please give me a thumbs up and please subscribe to my channel. And if you have stories to tell and if you have comments, and please, yun, nandun sa comment section below, please comment lang kayo doon. And yun, nasa description box yung mga social media ko if you want to follow me. And thank you for the support. Thank you so much. And I hope you're doing great. I hope okay lang kayo. And paano sa next video na ulit, ha? So
So, please, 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 as I have always said, please, please, choose life. Masarap pong mabuhay, guys. Despite all of these issues na kinakaharap natin, masarap pa rin mabuhay. And please, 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 choose happiness. Let's be happy. Let's be positive all the time. It's worth it. Promise. And at the same time, please, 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 every time you wake up, please start your day with a smile. Okay? Thank you so much and you have a great day ahead. Bye!